At sa ating good news naman po, nako, sana all ay mga 100 years old po na mga lola. Congratulations po sa inyo po. At grabe, haba ng buhay, no? Sa bayan po ng Binmalay, 100 years old po na lola at 61 senior citizens pa nakatanggap po ng cash incentives mula po sa bayan ng Binmalay. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Binigyang pagkilala at parangal ang isang matandang residente ng Binmalay, si Lola Hermana Manuel de Guzman ng Barangay San Isidro Norte matapos maabot ang edad na 100 taon. Sa pangunguna ng pamahalang lokal ng Binmalay, katuwang ang National Commission of Senior Citizens, tumanggap si Lola Hermana ng 100,000 insentibo sa isang seremonya na isinagawa sa Binmalay Evacuation Center. Bahagi ito ng pagpapatupad ng Republic Act No. 11982 o Centenarian Act na naglalayong magbigay ng pagkilala at benepisyo sa mga Pilipinong umabot sa isang siglo ng buhay. Layunin ng nasabing programa na itaguyod ang karapatan, dignidad at kagalingan ng mga nakakatanda sa bansa. Bukod kay Lola Hermana, 65 senior citizen mula sa iba't ibang barangay pa ng Binmalay na may edad 80, 85, 90 at 95 ang tumanggap din ng tig 10,000 pesos cash gift bilang pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa lipunan. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.